Hello! Once again, this is Teacher Enzen TV. Kasama niyo po ako si Sir Noel. At this time naman po mga kamag-aral ay tuturuan ko po kayo kung paano pumunta dito sa isang napakagandang or learning assessment website na Quizizz. So sa Google, i-search nyo lang yung Quizizz. Yan. At i-click lang yung quizizz.com. Ito yun. Click nyo lang yan. Pag napunta na kayo sa Quizizz, mag-sign up kayo dito. Ayan sign up po kayo dito. Natatandaan nyo ba yung ginamit ninyong email account? Opo, teacher. Pwede nyo gamitin yon. So, continue with Google tayo. Okay, gamitin natin yung account na ginagamit ko. Ito. Okay. Ayan. Siyempre, gamitin natin is at the school. IMA. Sa pagkakataon pong ito ay gagamit tayo ng student account. So, gagamit tayo ng student account. Okay po. Kasi ilagay ninyo ang inyong birthday. So, gamitin natin tong birthday natin. Ayan. Ayan, kunyari ganyan. I-update natin. What grade are you in? Ilagay niyo yung grade niyo. For example, 8th or 9th grade. Tapos done na tayo. Ayun, so simple lang. Pag meron na tayo, meron na kayong account dito, pwede na tayong mag-join sa isang quiz. Okay? Sa teacher's account naman, ang mangyari, nandito naman tayo sa teacher's account. So, gagamitin natin yung Google account ng teacher. Ako yun. Ayan. Kapag sasali na yung yung student natin doon sa ang gagawin lang natin ay kapag meron na kayong quiz, pwede na tayong magpa-quiz. So, meron tayo ditong isang ito 8th grade na research review. Mag-start ng live quiz si teacher. Ayan, start live quiz. Ayan. Tapos classic, tapos ang pwede kong i-assign ito sa inyo sa Google Classroom. Pwedeng usually isang beses lang pwedeng mag-attempt ang isang student. Tapos ayan, pwede tayong mag-timer off dahil nape-pressure yung student sa timer, nasa-pressure kayo. At continue. Ayan. So, joinmyquiz.com. Ibigay nyo lang tong code na to. Ayan. Ito yung ibibigay ng code ng teacher. Tapos, dito sa Quizizz ninyo, pwede kayong dito. Pwede na kayong mag-join. So, for example, ang sabi ng teacher, okay, login nyo na yung ninyo, Quizizz account ninyo. Join na kayo sa code. So, join na code, i-paste nyo lang yan, tapos mag-join na kayo. So, automatic, nandun na kayo sa interface ng teacher. Make sure na ilagay ninyo yung tamang pangalan ninyo kasi yan yung i-record ng teacher. Kasi kapag ibang pangalan yan, mahihirapan siya. Okay? You can only attempt this game one time. So, napakahalaga sa Quizizz na huwag kayong magbaback, lalo na kapag gagamit kayo ng mobile phone. Hindi kayo pwedeng gumamit ng back button, pipindutin nyo, magbaback kayo, mag-search kayo, hindi pwede. Hindi pwede. Hindi pwedeng mag-back. Okay? So, start nyo na. Ilagay niyo yung pangalan ninyo. So, ayan. You are the first to join. Ayan. So, mag-aantay ka lang sa lobby na yan. Okay, sa teacher, nakita niya na naka-join kayo. Ayun kayo. Ayun, pwede kayong i-remove. Pero, you start the quiz. Ayan. Pag na-start na yung quiz, ganyan yung mangyayari. Natin yung tanggalin natin yung Sa akin naman, ayan, null hypothesis must be on negative form. Ayan. Ganyan yung mangyayari. Tapos maghantay lang kayo. Ayan. Next, IPO. Input. So, next tayo kagad. One of the format of the IPO
implementation. Kunyari, sasagot tayo ng maling sagot. Ayan, so magiging incorrect. Ayan. Tapos, symbol of null hypothesis. Okay. So, ganyan yung mga mangyayari. Yan, so meron kayong mga karagdagang points. So, answer tayo ng mali. Tapos, except, so, mali na yung mga sagot natin. So, bilis. Ganyan yung sa quizzes ninyo. Dapat, wala pala itong, kapag ako, hindi ako naglalagay ng time limit. Basahin nyo lang mabuti. Okay? Basahin nyo lang mabuti yung tanong at piliin yung tamang sagot dahil ito ay masasabi kong graded. Okay? Usually graded ang ginagawa ko dito. Hence, the null hypothesis is rejected. Usually may mga ganyang memes pero dapat tatanggalin na yun ng teacher, pampagulo lang. Okay, if the computed value is less than the null hypothesis is accepted. Ayan. And 0.01 at okay, after the quiz, ganito yung mangyayari. The end, calculating results, tapos ayun na. Close nyo lang yan, tapos ayan yung ano. Meron kayong mga performance stats. Okay? Pwede nyo ring balikan yung mga question, for example, itong mga nagkamali kayo. Yung mga nagkamali kayong questions. Ayan. Answerable by yes or no. Pwede nyong i-review at i-review ng teacher yan. Yan. So, ito yung mahalaga dito sa performance. Yan na yung mare-record kay teacher. Ayan o. Nandito siya. Ayan o. So, Noel Imos. Tapos, yung theme natin, ibay natin. Default. Yan. Ayan. So, ayan na yung questions. At yun yung tatatak doon sa email all to parents. Sa Quizizz, merong mga classes din. Okay? So, kailangan, i-update ni teacher yung Google Classroom. Nandito na lahat ng sasali dito sa Google Classroom. From the Rutherford, ayun o. Nandun dito. From Darmen, yan. Ma-update dito sa Quizizz. So, this will be graded. Yan. Meron ka din ditong yung mga activities na nangyari. Ito, so, ito yung mga na-complete mo. Pwede ka mag-review dito. Okay? Pwede mong i-review yung mga sagot mo dito. Yan yun, no? Okay, so, nandyan yung pagre-review. Okay, you just go to your activity, tapos yung 70%, tapos yung live na nangyari dito, review. Yan, i-review mo. Okay? So, yun lamang po dito sa ating Quizizz. Marami pa kayong pagdadaan ng Quizizz sessions dito. So, maraming salamat sa panonood. This is Teacher Enzyme TV.